What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga buddy, so itong video na to, ito yung mga kadahilanan kung bakit di ako masyado nakakapag-vlog ngayon. Kahit di ako masyadong sikat, di naman talaga ako masyadong sikat. Pero at least sa mga followers ko, sa mga subscribers ko dyan, na nagtataka kung bakit di na ako masyadong nagba-vlog at nanimiss nila yung mga katarantaduhan ko na ginagawa sa buhay. Ito yung mga kadahilanan mga buddy. But before that, pasok muna natin ang ating malakasang intro. In 3, 2, 1, pasok! Intro! At so ayun na nga mga buddy, sa mga nagtataka, ba't di ka na masyado nagbablog buddy? Diba nandyan ka na sa Cebu, ba't di ka na masyadong nakakapag-vlog? Namiss na namin yung daily vlogs mo, namiss namin yung mga katarantaduhan mo, namiss namin. Maraming nagtataka kung bakit di na ako masyadong nakakapag-vlog. Mga kadahilanan talaga na di ako masyadong nakakapag-vlog. Kasi, gamit ko talaga mga buddy is cellphone lang. Ito yung ginagamit ko yan, cellphone lang. Yung problema, okay lang naman sa camera, okay lang siya. Kasi medyo malinaw naman, di ba? Kuya Roy, kung nanonood ka man, medyo mal dito, pasensya ka na, hiniram ko muna yung mga lights mo dito para medyo luminaw naman tong vlog ko. Pasensya ka na, Kuya Roy. Pero ano nga, yung problema ko is yung cellphone ko mga buddy. Kasi yung cellphone ko is napakadali ng uminit. Tapos lalo na kapag nag-i-edit ako mga buddy ay kapag nag-i-edit ako, alam nyo ba, naghahang siya tapos madali na siya maloob at Huwag kayo iiyak. kahit naman pa man, gagawa tayo ng paraan para makapag-tuloy tayo sa pagbablog. Kasi cellphone lang talaga yung gamit ko kasi sa pag-edit di ako gumagamit ng laptop. Sa pag-upload, wala nang iba akong instrumento kung dito lang talaga yung cellphone na to. Kaya mahal na mahal kita cellphone na. I love you so much. Kaya magpagaling ka ha. Kasi ngayon mga buddy, dito kami sa bagong bahay, di ba? Dito na kami sa bagong bahay kasi lumipat na kami from old house to new house. So itong bahay na to ay nire-renovate pa siya. Pero okay na, natutulugan na siya. Pero within a month siguro, maayos na to at magiging maganda na ulit kasi parang 10 years na ata to hindi na natitirahan. Pero wala namang multo dito kasi dapat magdasalan talaga. Ganun lang talaga. Magdasal tayo para mawala ang multo, mga multo. Please kayo mga multo. Okay, huwag nyo kaming multuhin dito. Wala po kaming ginagawang masama. Char lang, baka multuhin ako mamaya. Pero nag-update pa rin ako at nagpa-vlog pa rin at nag-upload pa rin. Pero di na talaga masyadong ino-overuse ko tong cellphone na to kasi baka masira to, wala na akong ibang magamit. GG na ako. Paano na future ko? Kaya ngayon mga buddy ay nag-iipon ako ng pera para makabili ng bagong phone. Pero ngayon, there is a good news mga buddy. Kasi dahil sa tulong ni Chris Jasper din, ito napakalaking tulong nito. Meron tayong bagong cellphone. Tan-tanan! Tan-tan-daran! So ayun na nga. Ayun, magalang ba ang cellphone? I-unbox natin to kasi excited na talaga ako mabuksan to mga buddy kasi malaking tulong to sa akin kasi napakahina ng signal ng phone ko. Itong ginagamit ko ngayon. Okay ka lang ha, huwag kang masira. Tapos madali na rin itong malobat na cellphone na to. Maban ka lang ha. Nagigigil ako eh. Gusto ko nang buksan to kaya mag-unbox muna tayo mga buddy. I-unbox muna natin to para makita natin itong ito yung bagong cellphone. By the way, itong bagong cellphone na to ay tinatawag na Aso. Ow, ow, ow. Ang cellphone na to ay ayun, tumahimik na siya. So ang cellphone na to ay itel Vision 2 Plus 4G 64 internal and 3GB RAM. Not bad, di ba? Okay na to, diba? At least may phone na tayo, may bagong cellphone tayo. Malaking tulong to para sa ating future. So yun na nga mga buddy, bubuksan na natin to ha. So excited kasi kanina pa ako dito, mag-isang oras na malulubat na naman to cellphone ko eh. Diyos ko, ayaw pa mabuksan. Ayaw mo bang ipabukas? Gusto ko na makita yung laman. Gigigil ako dito eh. Ano yan? Minsan na nga lang ako makapag-vlog ngayon. Sinusubukan pa ako ng panahon. Huwag kayo iiyak. Tigas, parang ayaw mabuksan eh. Parang ayaw ipagamit. Ayan na. Buksan na rin sa wakas.
Ano nga, ito na yung bago cellphone na tan tararan taran. Ang bago, amoy na amoy talaga yung kabago. Ang bago. So, kung laman na cellphone na to, laman na cellphone, meron siyang SIM ejector pin. Sure, para tayong legit na review na cellphone ba sa mga YouTube. Meron siya cover na plastic. Plastic loading. Meron siya mga dito, warranty siya or something like instructions. Tingnan natin yan kailangan. So, alam na box, meron ditong charger, headset, malaking tulong to sa pag-edit. Ito yung ulo-ulo ng charger at ito yung Type-C. Di pa siya Type-C guys, USB type pa yung charger kaya dito siya fast charging masyado. Pero okay na yan, tapos may cellphone tayo, napakalaking tulong na nito. So ito yung talaga yung cellphone. Hoy, may cellphone, may bago na tayong magagamit talaga. Ang bango. Ang bango. Ay char, nadala na naman ako sa aking emotion guys. Ito yung cellphone guys, ito yung Vision 2 Plus. Meron siyang water drop full screen, 6.8 HD plus and big battery, 5,000 mAh mga bali with 3 GB RAM and 64 internal storage. Ayun nga. Yun nga lang ang problema nito guys mga buddy. So, hindi ko talaga to masyado, hindi ko talaga to magagamit pang vlog or pang camera kasi yung camera nito is di talaga siya malakihan, no. Budget phone lang talaga to siya guys. Kasi meron lang siyang 13 megapixel. Wow. Di pa siya masyadong clear talaga, like di pa niya kaya abutin yung 4K resolutions. Something like that. Tingnan nyo, satisfying guys. Mukbang. Ayun na natin, sana okay to. So, ang pinili kong color is blue. Ito na siya guys. Baka goods! Hindi siya sira guys! Na-open ko! Salamat Lord! Lord, salamat! May magagamit na ako. Diba? May music pa! Parang Cherry Mobile lang guys! So yung back niya guys ay plastic lang din. Tapos meron siyang 2 cameras. 13 megapixel nga lang mga palit. Didinig niyo yun? Meron na tayong bagong cellphone. Tingnan natin agad yung camera kung okay na ba talaga siya pang vlog. Kung mas malinaw pa ba siya dito sa ginagamit natin. Magbibideo ako dito ngayon tapos isasali. Ito yung camera niya guys sa video. Ito na guys, ito na yung camera ng bagong cellphone ko. So kung makikita nyo, di talaga siya masyadong kalinawan kasi budget phone nga lang siya. Di siya masyadong malinaw. Kaya goods na lang to pang signal natin. Pang signal na lang to na cellphone. So kung wala tayong signal, kung malakas to mag-adapt ng signal, goods. Kung hindi, mag-iipon. Basta nag-iipon ako para makabili na bago cellphone. Siya na nga, di ba? Okay lang naman. Okay din naman to na cellphone. Napakalaking tulong na nito eh. Napakainit na ng cellphone ko. Wait sa guys, standby muna tayo guys. Standby tayo ng mga ilang minuto kasi parang... Ayan, napakaingay pa ng aso. So, kasi parang sasabog na sa init ng cellphone ko guys. Wait muna. A few moments later. So na mga buddy, medyo nakapahinga na tong cellphone natin at ready to go na ulit. Kasi napakainit na kanina mga buddy, like parang sasabog na sobrang init. Kaya pinahinga ko muna ng mga 15 minutes. But now, we're good to go. So pasensya na mga buddy. Para sa akin mga buddy, napakaganda nito if for day-to-day basis lang nagagamitin mo. Like gusto mo mag-Facebook, mag-Instagram or something, Facebook Messenger or manood ng video. Napakaganda nito kasi napakalaki na ng screen. But not advisable to use in vlogging kasi di siya kasi yung camera niya is 13 megapixel lang, so that's why di siya masyadong malinaw at wala siya 4K resolution and medyo shaky siya mga buddy, shaky. Sa ganun. At so that's why pasensya na mga buddy, hindi ako masyadong nakapag-upload palagi kasi cellphone na talaga yung instrumento ko para abutin yung pangarap ko. Kaya nag-iipon ako ngayon ng pera para makabili ng bagong cellphone kasi advice ni Kuya Roy na bumili daw ako ng iPhone 11 kaso napakalaking halaga ng iPhone 11 kasi napakamahal mga buddy kaya medyo mahirapan at challenge to para sa akin sa pag-iipon. Sinapakamahal talaga ng cellphone na yan. Hindi ko alam kung mabibili ko ba talaga yan or hindi ko na alam. I don't know. Baka within 1 year siguro. Baka lang no, sana di pa masira tong cellphone ko. Pero laban tayo mga buddy. Alam kong darating din tayo sa punto na yan at di tayo susuko para sa ating pangarap. Kasi gusto ko talaga mag-vlog, gusto ko talaga maging influencer at maging big YouTuber someday. Wow. That's why I'm trying my best to pursue this and kahit may mga problema na kinakaharap, kakayanin natin to. Maganda na naman tong cellphone, di nagiging choosy Maganda na din tong camera ko, itong cellphone na to, napakaganda. Goods na yung camera, malinaw na mga buddy. Kung makikita nyo naman, di ba, malinaw na siya. Kaso nga lang yung problema ko sa pag-i-edit ko.
Kasi di ako nag-edit sa laptop kasi wala akong laptop at di rin ako dito ko na rin ina-upload, edit, upload camera basta all around tong cellphone na to. That's why medyo na-overuse siya at lahat naman ng bagay may hangganan kaya ganun. Samahan nyo ako sa journey ko sa pag-iipon kasi alam nyo meron akong naipon dito. Kukunin ko guys ha. Alam niyo mga buddy, meron ako naipon kasi dito sa bahay kasi yung mga coins dito medyo di nila napapansin eh. Kaya ako yung kumukuha ng mga coins dito at nilalagay ko sa ano. Pero nag-ano na ako sinabihan ko na si Kuya Ray nito at okay lang naman siya dun. At okay lang naman para sa kanya. At ayun, nag-iipon ako ng mga coins dito. Medyo marami-rami na rin ko mga buddy. Minsan may nagpapadala sa akin ng pera para daw may mabili ako dito like pambili ng mga damit. Tapos yung day-to-day basis ko like meron daw akong magagastos kasi wala pa akong pera ngayon sa ngayon. Kasi yung meron akong sweldo sa YouTube pero hindi ko pa yun makukuha kasi wala pa talaga akong bank account at wala pa yung PIN at there are lots of struggles pa na darating kaya. Alam kong challenging yung hamon din ni Kerry sa akin kasi yun nga medyo may kamahalan yung cellphone na yan. But kakayanin ko to kasi para din naman to sa pangarap ko. It's like investment. Like parang nag-invest na ako kasi para din naman to sa future ko. Pero sa ngayon mga buddy, ito lang muna yung meron tayo at napakalaking tulong na nito kasi di lahat ng nagsisimula sa pagbablog ay meron ng ganitong mga gamit or meron ng mga opportunity na pumapasok sa kanilang career. That's why napakaswerte ko pa. That's why di na ako magiging choosy pa at basta gagawin ko lang ang lahat para makarating ako sa punto na yan na mabibili ko na talaga yung or magkakaroon na tayo ng bagong gamit para sa future natin mga buddy. Alam kong mahirap gawin kasi napakamahal eh. All my buddies out there, to all my buddies out there no. Kasi marami din kasi mga tao na nangangarap din. Kasi lahat naman ng tao talaga may pangarap. That's why kung anong meron muna tayo mga buddy na kung anong meron tayo ngayon kailangan nating lubos-lubusin kasi di lahat nabibigyan ng ganyang oportunidad. Kaya that's why I'm so thankful pa din kasi nabibigyan ako ng ganitong mga gamit at bagay kasi napakalaking tulong na ito mga buddy. But I'm trying my best na makaipon ngayon. So, samahan nyo ko sa pag-iipon ko. Road to iPhone. iPhone baka naman. At so yun na nga mga buddy, no, dito ko natatapusin yung video na to, yung vlog na to. And I'm hoping na medyo naklaro na sa inyo kung ano yung dahilan ko kung bakit di na tayo masyado nakakapag-vlog. Alam ko naman di ako masyadong sikat, pero to all my followers out there, to all my subscribers, I just want you to know kasi mahal na mahal ko kayo kung ma-worried kayo sa akin. That's why this time, kakaya nating mag-ipon. Like, kahit medyo malaki-laking halaga na yun. But kakayanin natin to with the help of our Lord and to all the people who supporting us. Kasi alam ko, darating din sa punto niyan. Alam kong hindi pa ngayon, hindi pa bukas, hindi pa sa makalawa, or hindi pa sa isang linggo, or sa isang buwan. Basta darating din tayo dyan. To all my buddies out there na may pangarap, alam kong medyo challenging talaga. May tayong mga challenges na makakaharap. And I am so blessed kasi meron din ako mga ganitong gamit. Kaya ito muna yung lulubos-lubusin ko. Alam kong mahirap at medyo challenging din to. At sa ngayon, mag-iipon muna tayo. Kaya mga buddy, hope you like this video. And if you like this video mga buddy, don't forget to like, comment, share, and subscribe for more updates. So thank you so much mga buddy for watching. I love you so much. See you in my next vlog. Peace out! Ay, by the way mga buddy, I just want to say thank you to Kuya Jasper Amorin and Kuya Ra and to all Bisaya Vlog Squad because dahil sa inyo, may bago na rin tayong cellphone na magagamit. May pang hotspot na tayo mga buddy. Thank you so much everyone. Peace!